Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Ngayong episode na ito ay gagawa tayo ng Biko. Umpisahan na po natin. Ang mga sangkap para sa paggawa ng ating Biko. 3 cups of coconut milk, yun po yung ihahalo natin sa ating malagkit. 1 cup of coconut milk para sa ating latik. 2 cups of glutinous rice o yung ating malagkit. 1 cup of brown sugar, mas dark po yung sugar po, mas maganda. At 1 teaspoon of salt. Ang una po natin gagawin ay huhugasan po natin yung ating malagkit at isasaing natin ito katulad po ng pagsaing natin ng kanin. Sa medium heat or medium fire, ilalagay po natin yung ating 3 cups of coconut milk or yung ating kakanggata. At ilalagay din natin yung ating asin at hahayaan itong kumulo. At kapag kumulo na ang ating gata, ilalagay na natin yung ating brown sugar. Sa recipe na ito, sakto lang po ang tamis ng ating biko. Pwede po kayong mag-adjust kung gusto niyo mas matamis yung ating biko, dagdagan nyo na lang po ng konting sugar. Papatunawin lang natin yung ating sugar at hayaan itong kumulo. At pag medyo nag-thicken na or kumapal na ang ating gata at yung ating sugar, pwede na natin ilagay yung ating cooked malagkit rice na sinaing natin kanina. Paunti-unti lang po ang paghalo ng ating malagkit rice sa ating coconut with sugar para masigurado natin na ma-mix natin ito ng mabuti. Kapag naihalo na natin lahat ng ating malagkit rice at nagmix na lahat ng ating malagkit at yung coconut with sugar, halu-haluin pa natin to ng ilang minutes para masigurado nating na-absorb ito sa ating malagkit. At kapag nag-dry na po ito, pwede na natin itong hanguin. Ililipat na natin sa bilao ang ating biko. I-flatten lamang natin ito ng pantay-pantay at pwede na natin itong hiwain. Pwede rin po ilipat nyo yung biko sa ibang lalagyan kung wala po kayong bilao. At lagyan nyo po ng dahon ng saging sa ilalim. Ngayon naman ay gagawin natin yung ating latik. Sa mahinang apoy, ilalagay natin yung ating 1 cup of coconut milk. Sa paggawa ng latik, para hindi po ito masunog, dapat continuous lang po ang ating paghalo. At kapag nag-golden brown na ang ating latik, pwede na natin itong hanguin at ihiwalay lang natin yung kanyang oil. Pwede na natin itong gawing toppings sa ating biko. Masarap po ang recipe na ito, hindi gaanong matamis at hindi po siya matabang. Pwede nyo po i-adjust yung sugar kung gusto nyo pong matamis yung ating biko. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon na biko.
Pwede po kayong mag-like, share at mag-comment dito sa ating comment section. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa Mrs. Apron at linggo-linggo magpo-post tayo ng mga bagong recipes na tiyak ay makakatulong sa atin at sa ating negosyo. Maraming salamat po!